Tignan nyo naman yung ano sa likod ko, mga background ko. Yung mga guhit ni Hagrid na kinulayan niya ng mga sasakyan. Say good morning. Morning. Ang saya ko sa ano na to, pagbili. So, ito na yung ating hotdog. Ilalagay na natin. Ayan. So, ito na yung paksiw ko, guys. Meron tong onion, garlic. Hello guys, good morning. Today is September 7, 2019 and napapansin nyo parehas kakagaling ko lang mag-haul pero isasaparin ko yung video na yun kasi mahaba yun. Umabot yun ng I think 18 minutes. Hagrid! So today is kakain na kami, mag-uumagahan na. Kasi Papa yung nagluto ng pancake. Tingnan nyo naman yung pancake ni Papa, not bad. And coffee. And meron pang egg dun sa ano. So, medyo matagal wala tayong upload, walang video. Kasi nagkasakit ka ako. Tignan nyo naman yung ano sa likod ko, mga background ko. Yung mga guhit ni Hagrid na kinulayan niya ng mga sasakyan. Hagrid, come na. Dahil kayo mag-eat na. So, ay! Say good morning. Morning. Tinuruan ng Papa niya kung paano ihawi yung buhok. Ihawi yung buhok, ang buhok. Pogi. Pogi. Oh, grabe ka, pogi. Oh, grabe ka, pogi. Oh. Nakaingon si Juan. Guwapo lagi ka. Agoy. Kasi yung yung nagbarong siya, na-post kayo sa Facebook, nagbarong siya. Sabi din ng classmate niya, ang gwapo daw niya doon. Yung gwapo nga niya naman doon eh. Yun yung narentahan ko lang yun na ano, binalik ko na pagka. Where's your, pasok milk ka, milk tea mo. Basta. So, ayan, kain na tayo guys. I-transfer ko pa to. Hindi pa na-transfer. Egg, tapos pancake. Oy! Lord, tabang. Careful. Pait lagi nih. Paitan ra ka? Sige. Baru lagi namanya ini. Uy, ibalik ni sa refrigerator. So, kain tayo guys. At may headset dito. Main! Ayan guys, medyo hapon na, 4 o'clock na, and si Hagrid ay sa labas, si Papa natutulog, and ako ay naglalaba. Naglalaba ako, kaya habang naglalaba ako, magluluto ako ng aming weekly food for next week. So today is Saturday, syempre. So ayan, maghihiwa ko. So nulutuin ko ngayon is different recipe na naman. So paksiw na bangus, and then yung ano kasi mahilig kami sa may sarsa, yung may ano pa rin, may sauce na, may tomato sauce na yung patatas pa rin, pero yung ground pork yung gagamitin ko. And then, also fried rice. So, yun yung aking gagawin today. So, habang ako ay washing machine, magpipila ko ng aking mga gulay. So, yun yung aking gagawin today. And nakapagtapos na ako magpag-edit ng isa, pero titignan ko kung ma-upload ko siya today or tomorrow. Hindi ko sure kung matapos ko to lahat, okay? So, start na ako magluto guys, and itatry ko na yung aking kaldero. So, ayan siya. Say hi. Say hi. Excited akong gamitin siya talaga. And
Maglilinis, haba ako nagluluto, maglilinis pa rin ako, maglilinisin ko tong kusina. And then, tapos ko nang mag-washing doon. So, I'm so excited. So, I'm so excited. Lagyan ko muna ng oil. Ayan. So, ayan guys. Same pa rin yung nilagay ko, onion at saka garlic lang. Tapos, yung ground pork. Yung ilalagay ko. Papa-translucent ko lang to. Pa-clear muna. So, ayan, ano ko na yung ground pork. Tapos, papalabas ko lang yung katas. Bago ko lagyan ng tubig. Lalagyan ko muna ng tubig konti. Para maano ko na yung patatas. So, nalagay ko na yung patatas. And medyo maliliit yung pinag-ano ko para at least, diba? And sobrang enjoy magluto kasi ang luwag, parang laki ng space ko na magluto. Oh my God, I really love this one. Wow! Diba, kapag English tuloy. Sobrang, ang saya ko sa, na to, pagbili. Diba? Ang ganda niya. So, lagyan ko na ng water. So, nilagyan ko na ng tubig. So, takpan na natin. Mamaya na lang yan. Ayan. Tapos pala kanina may nakita ko doon sa isang Korean surplus din na mga ganun din. Sobrang ganda. Siya, kawali naman yon. Tapos yung takip niya is may salamin. And mura lang siya, 280 per kilo. So bali mga 1.95 ata. So bali mga 520 lang yung babayaran ko doon. So babalikan ko yun. Kasi para at least pag dalawa na, solve na ako doon. Pero hindi kasi pumayag si Papa kanina, kaya hindi ko binili. Kasi papabili ko ng luya. Wala kasi. So, yun. Nalunod ko na pala yung tomato sauce, guys. So, ayan na siya yung itsura niya. And, eto, hihiwain ko na yung aking bell pepper. Nakalimutan kong bumili ng luya. Kaya nagpabili ako sa tindahan, 5 pesos ang liit. Para yan sa ayan. So nakalimutan kong ilabas yung hotdog. Lalagyan ko pala siya ng hotdog. So magdi-defrost muna ako ng hotdog. Pero actually tapos na to, malapit na matapos. Pero naglagay ako ng isang yung ram na dry piece. Nilagyan ko siya. So para sana yan sa fried rice, pero dito ko na lang siya nilagay yung isa. Total, dadagdagan ko pa naman yun ng yung fried rice, yung spinach. So, okay lang. So, ayan yung itsura niya. Ayan yung piece, oh. Saan na yun? Ayan. Hotdog na lang kulang nito. Oh. Sarap. Tapos yung lalaban namin, ito na lang yung mga panglakad. And so ito na yung ating hotdog, ilalagay na natin. Ayan. Ito na natin yung ating hotdog. So ito na yung paksiw ko, guys. Meron tong onion, garlic, at saka ginger. Gusto ko kasi, depende kasi sa atin yun, guys. Ako gusto ko yung lasa ng onion at saka yung garlic. Sobrang gusto ko yung lasang yun. And asin, suka, konting tubig, and yun lang. So inhilera ko lang siya dyan. So papaanuhin lang natin. Simple lang naman to eh. Ayan. Hello guys, good morning. So mag-update lang ako. Guys. So kasi kagabi ginabi na talaga ako, and hindi ko natapos yung fried rice at saka yung pizza bread. Tomorrow na lang sa morning ko siya lulutuin. So update sa aking mga
ginawa kagabi. So, eto yung, hindi ko na ata napakita to kagabi. So, yung paksiw, ayan, hinati ko siya. Eto sa baba. Sa baba lang to, kaya eto yung frozen. Ayan siya, frozen siya. And frozen din to, nilabas ko lang. Ayan, dalawa. So, ito, dalawa yan. So, it's frozen at saka ito. So, ito lang yung sa baba na paksiw. Ayan. Sarap niya. Ayan yung update natin. So, kulang na lang ako ng fried rice. At saka ano. So, ayun lang muna yung update ko for now. Kasi medyo mahaba na yata yung na-vlog ko kahapon. And, ayun. So, I hope you guys enjoy and good luck. Tomorrow ko na lang tatapusin. I-update ko kayo pag natapos ko. And please don't forget to subscribe and see you in my next video, guys. Paalam. Paalam pa. Paalam. Alam guys. Si Hagrid tulog pa. See you in my next video. Bye!